agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Welcome po sa indong programa ng hapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Si Mr. M. Let's go! Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ansarong isyu malinawan, asin ansarong isyu masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB Radio. Pero bago po iyan mga tugang sa mga hapot na iyan, dito muna tayo. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung dai magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Liver Aid Silimarine Capsule para po sa salud kan atay. Ini po may Silimarine ng halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarine kang Liver Aid, mga tugang saro po na antioxidant na nakatabang sa pagtaunin proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan mga tugang ang danyo sa atay. Pwede man na makatabang ini para mapugulan ang paghubag gaya. May bisyo ka man o wala, mahilig ka man o dai, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarine Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarine Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. O kaya sa mga iba-ibang mga butika nationwide, mga tugang sa satuya tabi na kapalibutan. Bueno, sige, oy, may duwa da tabing konsyehal mga tugang sa Albay ha. Lalo na dyan sa 3rd District kan Albay, iyo po mga tugang ang interesado na magdalagan bilang presidente kan Philippine Councilors League o araman sa nabaganindo. Pag ika po nang gana bilang PCL, presidente kan Philippine Councilors League, mga tugang an matukaw, yan po, matukaw bilang ex-officio member kan sangguni ang panlalawigan. Ha? Ika po an matukaw dyan bilang board member. Ha? Matukaw ka bilang board member kan Albay. Ang sa imutabing benepisyo, sweldo, kapareho po kan mga kan presyo kan sweldo, kasabayan mga benepisyo kan mga board members na regular na ipinag-ilihir mga tugang nintawo sa probinsya kan Albay. Ha? Kaya may duwa databing pangaran na nagluluwas. Aramon ta daw po konsisay ang mga pangaran na ini. Sa report ni Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Anong latest? So, Buhian mo. maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong istoryang kaabang-abang. Si Ligaw, former Mayor Ngunyan, elected City Councilor Pati Gonzales Alsua, pinagkukonsiderar na malaban sa kargong PCL President digdi sa Albay. Ayun. Ini anak ko ang kasimbagan, kandi si GP News matapos magluwas, ang pangaran ka ini, nayuan saro sa naglalataw ang kandidato sa posisyon na dating pigkakaputan ni
former board member Juan Miguel Salceda Aha. sa Sangguniang Panlalawigan bilang ex-officio member, Philippine Councilors League President, nagkandidatong board member Gana sa 3rd District, kaya bakante Aha. ang PCL sa Albay. Iyon. Medyo malawak, Jimmy, ang experience sa kaya. Ano? Naging mayor, di ba? Perang taon siya naging mayor. Ay, Basta naging mayor siya, di ba? naging mayor Kaligaw. ng Ligaw. Tapos naging vice mayor. Oh, Ngunyan, councilor siya. councilor. Ayon. So, dakulan sa iyang kaaraman. Pagabot sa lokal na gobyerno, local government operation, as in magin sa legislasyon. Okay, go ahead. Sisay Pansaro. Inot kay ni, na-interview man kan DCGP News, si Pulangi Top Notcher Councilor Attorney Cristel Luis Pasha, Aha. kung saan sinabi kay ni, na nasa aspirasyon man niya, na dumalagan sa nasabing posisyon, kung saan digdi sa 3rd District, duwa na, ang naglalataw na pangaran, na madalagan sa posisyon na PCL President. Abogado ini, Jimmy? Matindi man ini. Ha? Matindi man, abogada. Abogada babae. Oh, Bala. duwang sunodan ng termino, top notcher. Ayun. Gusto sabihin, 2 termers siya ngunya na konsyal. Oho. Perming top na chair sa Sa Pulangi. kay sa linyada ini, Jimmy, kan eleksyon. Kay Vice Mayor Chere. Cheremilla Sampal. Oh. Cheremilla, Vice Mayor ngunyan. vice mayor ngunya. Dati man na mayor, siya ang vice mayor ni Giselle Salceda. Giselle Salceda. Gusto sabihin, nakalinyada ini sa Salceda Group. Amo. Iyon. Okay. Okay. Gary, magayon ang laban, Jim. Gari may nagtataririk sa isip mo. Gary, may nagdadalaga naman sa isip ko, ah. Ngunyan. Oh, balikan ta si Councilor, ano yan, ano ni? Gonzales Alsua. Ini si Councilor Alsua, nasa linya ni? Congressman Didi, Kung Mayor dili Fernando siya, Gonzales. buda, siyempre kay Mayor Gonzales. Oo. Obvious na maray. Oo. No? Itong posibleng maging kalaban niya, nasa linya man ni Mayor Giselle Salceda. Yan. Gari na. O, di ba? Yan Pikukunik-kunik ko sana muna. Okay. Next. Sa 2nd District, Ay, may nagluwas sa 2nd District. 2nd District, Oo. na naparong digdi sa 3rd District, na nagluluwas na pangaran, siguro makonfirma rin ikan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa 2nd District. Oo. Certain Lau Beltran. Lo Beltran. Kung siya lang sain. Dahil ko si ligas pagay din eh. Kung siya sa Legazpi. Kung digdi na dadangog na ang pangaran sa 3rd District, mas lalo na yan dyan sa 2nd District. Yung manangga, Jimmy. Kung siya sa Legazpi ini. Diba? Kung napaparong mo nga rin sa 3rd District, baka mas parong andi sa 2nd District. Mas parungon yan dyan sa 2nd So may District. nagluluwas na certain Lau Beltran. Lau Beltran, kundi may didevelopon pa akong istorya Oo. na ngunya na aldaw, baka mabilo ko ang istorya. Oo. Si Attorney Councilor Pasya, dari nagkaiguanin huron, although subject for verification ini, kaya dapat makahuron ini si Kagawad Lau Beltran. Nan sabi, naghuron na ang duwa, an malaban na lang Lau Beltran, Vice President na ining si Pasya. Ngun, ang dating presidente kang PCL sa Kapitol, Sangguniang Panlalawigan na nakatukaw, si Giselle Salceda, ano? Mayor Giselle? Bako? Si Sai? Si Juan Miguel Salceda. Si Kongkong. Oh. Board member Kongkong. Di ba kantingon yan ini? Kanti nga ni Si Vice ka ini daw. Vice, baka si Lau. Natambay, di pwedeng magsakat na siya na? Di pwede? Cool. By succession baga? Di ba? Iklaro tado sa DLG yan. Di ba? Kung ang vice niya, kung nanggana si Kongkong Salceda na board member, di ba? Siya nga ng senior board member eh. Ang vice niya, si Lau Beltran. Di pwedeng ito mag-assumer na yun na ang board member? Di ko masimbag.
Iyan ang iklaro to sa DILG. Oo. Di ba? So kung siya maasumir na presidente, siyang vice, kung di man Jimmy, tamakwan talaga, nag-eleksyon pala, ma-eleksyon. Magkakaigwang eleksyon. Sa liga kan mga barangay, liga kan mga konsyal. Iyo, tama. LMP, ma-eleksyon yan. Ma-eleksyon. Pero di man pala mababakante kay Haloy. Kaya po talaga mag-eleksyon, di ba? Yung manangan ano. Yan ang mga bibiripikaron Kung tapa. naroon ka ng fight, may resources ini. Dahil ko ang familiar, dahil ko bistado Lau Beltran. Oh, ako ari, morbid ko man sa nakidiit. So, Oh. kung masabatan ini dyan ni Sisian diyan sa panlalawigan. Hindi ko lisan makakuha kaining mga pag-iribata. Aday sa sanggol ng palungsod ini. Iyo. Sa Indao, sa first district, Jimmy, may Para nagluwas. nagaluwa sa first. Ha? Para man nagaluwa sa first. Dahil ka nagluwas sa first district. Dahil ko masabit si Pading Jumaran yan dumaan. Okay. Hindi ni napaparong sa third district. Naglalataw na ang pangaran. Okay. So, kung mangyari iyan, kung susog sa imong source na iko-confirmar ta pa, nag-uroro na, di duwan maglalaban-laban, halimbawa man ngaya. Posibleng ini, dahil pa nakakaho, ining mga duwa, haros nakahurong. Kung may kambyada, kung naghuron mananggad, posibleng tulo, posibleng duwa. Oh. Okay. Mga saga, May kuha na kuno rin ng eleksyon. Dapat yan din nahalo yan. Mina-eleksyon tulos yan eh. one time, nag-attender ako sa taking sa Piodoran. Oo. Nabanggit na dumana kan taga DILG, nangunya na Hulyo. Hulyo. Hulyo kung bako Agosto. Sinipan ma-schedule ka ni DILG, kaya dapat makuha niya to kay ni Su DILG kung sindahan ma-schedule ta naghapon Oh, man nga ni sabi kang mga texter kandidato. ka, si Lau Beltran, ang vice ng PCL, asumerkan 2 bulan, September pang eleksyon kang PCL. Depende pa yan sa national PCL. Okay. Thank you, OGM, ha? Yung manangan. 9 years naging mayor si Patty Gonzales. Adi, 3 term pa lang si Mayor Patty, ano? Okay. Sige, Jim. Oh, yun na yan, tabi pipi. Ang mga Ini kaya, Jimmy, na ex officio na ini, dakulang factor ini sanggo na ang panlunsod sa liderato ni May Governor Rosal. Oo. Di ba? Gobernador, panlalawigan na. Dadakula yan. Ang ex officio member dyan, PCL, and then Liga ng mga barangay, Buda, SK. Dakulang factor iyan sa paggogobyerno. Pagabot sa nagbuburotohan na kung ano ang mga gigiribuhon dyan, susug sa request, may posibilidad na maatraso o pwedeng makaabanti tulos an sa iyang request. O tabay di number baga pag-abot sa burutuhan yan. Kung mag-iral ang politika sa isip kan mga elected board members ta. Pero kung ang isipon nila para sa karahayan kan mga tao sa albay, day masyado magakaigwanin init ang sitwasyon kan politika susug sa endang partido na kinaaniban. Di ba? So, iyo yan, tabi Okay. ang kabang-abang, and Aha. tututukan niya to ini, and magkuwagiraray niya to ang lado ni Pulanggik, attorney councilor Sige Pasha, daw. kung how true na naghuro na sinda ni Lau, o talagang diretso man giraray siya sa pagdalagan bilang PCL president. Pero Yan. sa Okay. lado digdin ni Kagawad, Patty Gonzales Alsua, Oo. gari haros 90% na Oo. na yun na talaga madalagan sa pagka-PCL president. Iyon. Okay. Yan, bibian sa tuya mga informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy Salipo. Yan tabi ang mga tugang ha. Nata mga tugang ta importante ang PCL. Tulo yan na matuko dyan na ex officio member. Pero ulitong ko, ang sa indang sweldo, ang sa indang mga benepisyo, halos pareho iyan mga tugang kang regular na elected board member sa probinsya Canalbay. Now, asisay ngo niyan ang nakatukaw dyan, mga tugang. Salado kang liga ng mga barangay na bakante. Taso posisyon na kinakaputan bilang presidente ni board member Isham Ismail, naging mayor siya
bakante ito ngunyan. Pero sa Legazpi City, ang incumbent ngunyan na, ang nag-asumir na presidente sa Liga ng mga Barangay, iyo po si Councilor Milabal na yung vice ka ito ni Mayor Isham. Ang bakante sa Legazpi, iyo po ang vice president. Kung halimbawa man lang, si Councilor Mila sumakat mga tugang na board member sa sa Liga ng mga Barangay, kung gumana siya, ang maasumir sa Legazpi na councilor, ex-officio member, iyo po ang sa iya na vice-presidente, which is vacant ngunyan ang posisyon, di ko aram kung sisay ang interesado na magdalagan yan. Yan. Kung sumakat si Councilor Mila, pero kung dai, mantinido po siya sa sangguniang PAN lungsod. Now, sisay ang PCL president, bakanting ngunyan ang PCL president. Si Kongkong Salceda ng Ghana na board member. Senior board member at that. Yan. Okay. Kung halimbawa man, siya ang senior board member, may mga travel, may mga lakaw ang presenting gobernador, ang maasumer na importante ang pag-identify kan senior board member, siya ang maasumer bilang gari acting vice governor, kung ang vice governor, mag-acting governor. Di ba? Halimbawa, ngay may mga lakaw, mga tugang, ang gobernador nalawig. Di ba? Now, bakanti yan. Kaya ngunyan, ito ang nagluwas mga tugang na mga pangaran. Sa lado, asaro pang ex-officio member yan, is kay yaon ngunyan dyan, dahil mangki nahali. Kaya, ma-identify mo kung karaysay iyan na mga tawong yan, kaysa iyan po nakaka-appeal. Hello? Good morning, BP. Morning. Nagkatulupang-discuss mo yan. Ha? Nagkatulupang-discuss mo yan. Ang tumbukan sa tuyang istorya, amigo, aramon ta kung sisay ang ka-appeal kan gobernador, sisay ang bako niyang ka-appeal, na importante yan sa pag-gobyerno sa sarong lokal na gobyerno. Sa bagay, may punto ka man agad. Di ba? Ang number one na kuya kan, BP, siguro, yan si Manay Bila, naman dalagan dyan, mapaglan pa siya. Samantalang yaw na siya sa nakapisto ka na. Oh, di tandi pa rin. Alos, kuan ang sa city, solve na siya dyan. Oo. Punto view, kung natakaya mapaglan pa ako dyan. Oo. Samantalang kayo, kumbaga, may tukuha na ako dati, mahali pa ako sa bagong ko. Uyan na. Buda, mas sadit sana ang kuan mo. Buda, halos dit andi pa rin sa kayang kan kuan, trabaho. Kumbaga, sa to yan, hindi gari si Manay Mila, gilid na yan. Oo. The best ni. Ay, Jesus ko. Oo. Tunay na yan. Maganda ka na ka magapi? Dahil pa, papakipiyong pa sana. pero sige nang papansit niya, buda, pabihon niya. Maray pa iyan, sa nakasana ako dahil pa naman. Okay. Okay, sige. Pero na nabibi, dapat ang politika nga araw puta ka, no? Iwasan tanan, no? Pag luminuwas ka, Ata na sa nga. tao. Kundi pa minsan baga di yung maisipang may mataw sa imong instruction, di ba? Ang problema kan bibi, ang utang na buot. Iyan, correct. Oo. Kaya nga, pwede lang ta ka nga dyan, o sobre. Oo. Di ba arog ka yan? Dapat, kung manggana ka dyan, ang loyalty mo dapat sa tao, bako sa partido. Kundi paano ka na dahil maiwasan yan? Kaya pag gamit ko, por sobre. Para dahil lang, sa sobre, ano? Ano? Por sobre. Por sobre. Pagod ako pa, dahil lang sa sobre. In term, may sobre. Oh, yung baga, sa pagpuon, may nakaarabot man. Okay, bye-bye. Diba? Sisay nga nito sa may sabi ka na naging presidente kang Pilipinas, my loyalty to my party ends, sabi niya. When my loyalty to my people begins. May nagsabi kaya ni na ano yan. Pero nata ini, ta importante ini. Oh, sisayan mga board member dyan
nakaapil kan gobernador, buda bako niya kaapil kan minaging eleksyon. Hello. Hello, amigo. Amigo. Narinig mo ba yan? Yan tungkol naman sa politikang yan. Oo. Ayun lang, simple yung na lang, Oo. kung ikaman ng gobernador, pero may man na tao sa baba, Opo. wala kang gobyerno. Iyo pag amigo, importante yan. yan. Yan ang nahiling ko eh. Oo. Kaya, maski sa Inga yun maski sa city o sa ano. Iyo. Kung alam mo, ikang mayor, majority, Say mo Ay, dapat, dansang ko niya. ikaw ang gobyerno. Oo. Kasi ang kalakaran dyan, so sabi kayo itong first caller mo na utang Nabuot. yun na ito. Pag ito Mm. ang nginodoy sa imo, kang nakakataas, dahil kang utang na buot, malumoy ka na. Yes. So talagang concept ko natayawan ka dyan para ipaglaban mo madlang people, wala na ito. Yes. Ano hiling ko mo yan dahil na talaga. Kaya, padrakulan ka mo kay kaapil, sisan dakol na kaapil, iyo ang may gobyerno, so wala. Yes. Pasensya na talaga Nanggad. Kasi anong kagayunan ka sa imong pagpo-propose, Kung daan makalusot, sabotation, yan. Di ba? may bagay nga hanggang sa senador, iyo mambaga. Kailan nga sa Kongreso, House of Representatives, di ba? Votation. It's a number. Kung alam mo, ikahin, kapil mo ako, pero may na ako sa'yo umabuto. Siyempre, kapartido ka eh. So, yan lang ang naaraman ko sa edad kong ini. Yeah, oo. Okay, salamat. Di ba? Di ba? Sisay ang magbirilangan kita. Sisay ang mga board member kan First District Kanalbay. Yan. Ang board member sa First District Kanalbay, mga tugang uni. Board member alat ngo na. Board member Onrobia. Yan. Tama? Board member Onrobia. Board member Onrobia. Ano nga sa first name? Board member Onrobia. Board member Sheena Onrobia. Yan. Di ba? Sisay pang board member dyan. Board member Bungaw, abogado. Board member Siga, sutugang ni dating board member Vic Siga. Di ba? Tulo, kaysay ini na partido. Ang tulong ini, mga tugang sa grupo ini nara, Congressman Lagman. Lagman Group ini. Si Vic, si Siga, day ko aram. Si Onrobia Bungaw, mga tugang, digdi ni kay Kwan, kay Congresswoman Crisel. Si board member Siga, day ko aram. Pasensya na tabi BM Siga, sorry day ko aram. Gusto sabihin, kung ini yaon sa Siga Group, mga tugang, ining duwang ini, may alyado, mga tugang ang Siga, bud ang Lagman, bud ang Rosal, kano minaging eleksyon. Di ba? Sa second district, board member si Sai digdi. Board member Imperial, Harold Imperial. Board member Abadesa. Board member Kasulya. Saro yan ang nasa linya ni Governor Rosal kano minaging eleksyon. So iba, kay Kong Joey, so duwa, kay Kong Joey ito. Di ba? Sa third district, mga tugang halos gabos na guminada duman, iyo tabian nasa linyada ni former Congressman Joey Salceda. Yan kung sabihon, majority kan mga board members ta sa sangguniang panlalawigan, including the Vice Governor, bako po yan mga tugang nasa linya kan presenting gobernador. Yan ang realidad, di ba? Yan ang realidad. Pero data aram kung ano tabian sa indang magiging sistema kan sa indang trabaho diyan bilang board members. Di kita makahusga.
kung sinda po mga tugang mapabor sa saindang partidong kinaaniban, susug sa indang plataforma, o sinda po magiging oposisyon, we do not know. Di kita makausga sa mga oras na ini, o sinda mga tugang magibonin mga marhay na susug duman sa nahilindang karahayan na pinagtutulod kan gobernador na dapat for approval kan sangguni ang panlalawigan. Kaya, diyan baga po, kaya nga ni baga may sangguni anta, yan ang prinsipyo kanis ma-implementar ang pig-apod na check and balance. Nya kung kapartido mo gabos yan, dahil naman yung ki-check. Permine. Kung bago mo kapartido, duman may check. Tama ba? Di ba? Pero as of now, di kita makausga kung ano mga tugang ang saindang trabaho dyan. Iilingon, that remains to be seen. Kitang mga maobserbar, oras na po sina nagpuuna ng na magtararabaho dyan sa sangguni ang panlalubaygan. Bako man niya gabos na plano kan gobernador, maray, mauyon sinda. Bako man gabos na plano, kaiyan mga tugang, uuyunan ninda. Diba? Magi sa magkakanigo na proseso, asin pag-aadal yan. Kaya, di kita makausga kung ano sa indang magiging tindog mga tugang pag-abot sa bagay na iyan sa satuya tabi na pag-gobernar sa probinsya Canalbay. Kita ang ma-obserbar ka yan. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning. Pero patabi, BP. Reminder lang sa inda. Ayaw magaw, kaya duminalagang ka, you have the mandate of the people, kaya ka binotohan. Correct. Oh. Sana, pag tuminuroko ka mo dyan, isipunin do, sutawo, makuso kung sa kanya-kanya ka mo sa diri na tamili, sige ka sa ibong, kung ka na the whole day, the whole time. Kuta, ang ibunin daw, gabos yan sa palalawikan, panlungsod, Yeah. kung tama man, dapat ka magsuporta. Mm-hmm. Dahil na kuta, aliw ko tayo ng mga pigapon gani bagaw kang scholar mo na, medyo sa lao naman ko tayo sa prinsipyo ka. Oo. Kaya duminalagang ka. Oo. Kung sa tabi, duminalagang ka, gusto mong mag-service sa tao. Correct. So, duman sa amo mo. Yes, yan. Oho. Salamat Okay. sa BBP. Salamat. Sige, salamat. Diba? Yan tabi ang ilingon ta. Di kita makausga sa inda. Yan lang ang komposisyon ngon yan. Kaya, importanting factor ining liga. Ade, Swiss King ngon yan. Araman indokon kaysa yan, di ba? So, ano pang iba? So, liga, ngunyan, bakante, buda tabi, so PCL. Dakulang factor yan. Iyan tabi, di kita maka-judge tulos kung ano tabi ang abutan dyan. Sabi ni Aldi po, this quote is widely attributed to Manuel L. Quezon, the first President of the Commonwealth of the Philippines. My loyalty to my party ends where my loyalty to my country begins. Yan, ini palang so exact line. Ini palang so exact words, mga tugang na sinabi ni Manuel L. Quezon. My loyalty to my people ends where my loyalty to my country begins. Kansyad guminana, mga tugang sa inda. Comment ko lang po sa topic mo. Diyan malaog an importanteng role kan media to uphold transparency. Ipaabot sa tawo anong nangyayari sa sangguni ang session. Ngani maraman kan tawo kung sain talaga sinda. After sinda sa party ninda o para sa karahayan kan mga albayanos. Present the facts, the people will judge. Correct. Agree ako digdi. Tabi ining sa tuyang texter. Di ba? That is our role. Kitang mga taga-media, let us be objective when in our reporting, etc. Objective kita. It is not us, mga tugang, who will decide and will judge mga tugang their performance. It is the people once the news, mga tugang, presented on air is objective or igwaki element of principle of balance and fairness ang report. Pero kung kibad ang report,
Paano makomentaryo ang kan tao? Di ba? Pero may balansyado. Very good ining reaksyon kan sa tuyang parantabay. For the people to judge if para sinda sa tao o sa amo ninda. Yan. Di ba? Iyo tabi yan. Kaya, ngunya na atab pa. Ano yan? Di ba? Diba? Yun, kung yan atab pa, yun na muna yan. Mga tugang ang ilingon ta. Di kita makausga. Kita muna ang maobserbar. Ilinga sa Legazpi. Sa Legazpi, mga tugang ang komposisyon kan sanggon ang panlunsod. Uni. Hello? Pwede. Po. Morning. Morning. So, totoo pa mo kasaba ko baga. Oo. Na majority. So, linya din ano. No. O, ang ano ko dyan, Opo. magtarapangan na din na. Yeah. Isikretar na sa mga kolor-kolor na yan. Sakaling maray na ang padalagang Iyo baga. Iyo. one goal, one direction. Yun masadang pinakamalala yun dyan. Yan. Okay. Okay. Para kontrarin, wala namang mangyari ka. Iyo baga. Kaya, obserbaran ta sindamigo pag-abot kang aldaw. Magiging objective kita, digdi. Kung ano nangyari talaga dyan sa sesyon, iyan marireport ta sa tao. Agree ako duman sa utang listener. Di ba? Ano, kung minsan, baka marot pag-ambot. Marot ambot, Di ba? Arukan. Okay. Pati mo na naman yung QA. Aha. Puta, na daling kita. Okay. Yan mo na pre. Okay, thank you. Di ba? Oh. Sa sangko ng palunsod, unang komposisyon diyan, ang Vice Mayor Luis Gutierrez, kapartido ni Mayor Isham. Dua lang diyan ang bako ninda ka grupo. Si Councilor Valladolid and Councilor tingan usaro. Councilor Valladolid and Councilor Councilor Valladolid and Councilor How. Yan. Ano yun? Councilor How. Di ba? It's Councilor How. Buda si Councilor Baltasar. Yan. Tulo pala na di. Tulo. Councilor How, Valladolid, Baltasar. Tulo. Pero majority of them, mga tugang are ano yan? Ano po nga ni kayan? Under mga tugang the banner of their party or their groups. Di ba? Na nagkasarabay ninda yan sa linya kaduminaging eleksyon. Yan ang composition dyan. Kaya, igaman niyang mga debate, may mga opposition man dyan o whatever, mga tugang, pag-abot sa number, di ba? May pag-abot sa number. Sa kwan baga, sa parliamentary procedure baga, pero may siyang majority rules, di ba? Pag-abot tabi sa mga dapat na giribot. Yan ang composition. Sa daraga, medyo blind ako. Medyo blind ako kang komposisyon sa Sangguniang Bayan kan daraga. Joshua, pakireiterate mo daw tabi sa... Hello? Joshua, pakireiterate mo daw tabi sa kuya ang komposisyon sa Sangguniang Bayan kan daraga. Tabi, kung kaysa iyan na mga partidong yan. Nagiulok si Councilor Milabal. Ano nga yan? Nanok nga dyan? Di ba? Basta ako tabi, di kita ngunyan makahusga. Too early to judge, mga tugang, their performance as to whether they are loyal to their party or loyal to the people, to the constituents, or whatever. Di kita makahusga tabi. Atab pa. Di ta pa nailing tabi sinda. Hello? Hello, good morning, and Good morning, sir. tamang tagal si Sam. Ang pinagandang progreso pagkapitan perfection na bagong Legazpi. Yung problema is magano magasunod tik mo presidente Legazpi luma
Relax. Latosonta ka dyan, ha? Relax. Oh. Pwede manangkan sa indangkan political platform, di ba? Tawan tayong tsansa. Yan. Oo. Basta I love you. Yan ang masyado. Latosonta ka dyan, ha? Or I love you pala. Okay. Sige, salamat. Okay. Joshua, tandaw sa kang komposisyon, kansangon niya ang bayan kandaraga. Gusto talang ini ipaabot sa inyo. Ano komposisyon kang kaysay iyan o saraysay ini? Di ba? Hello, Pipi. Madali lang, Joshua. Hello? Hello. Yeah, morning. Good morning. Yeah, uy, good morning, madam. Kumusta po? Okay lang. Oo. Di naman iyang kiloyalty mo yan. Masyado ka man, ha? Dapat nga, na-offeran ka kidakula. Oo. Wala ang loyalty. Oo. Wala Okay. nga sa kapalibutan. Kapaligiran. Kapaligiran. Nasa kapaligiran. Kudutong kang hita mo dyan, ha? Diba? Okay. Honest, pag-amot ki oras na pula ang offer. Sorry ka na, goodbye. Okay. Okay, bye. Okay. Salamat, di ba? Joshua, Pipi. anong komposisyon kan sa ngunang bayan kandaraga? Yes, good morning, Pipi. Good Ang morning. vice mayor kaysa ini kalinyada. Ang vice mayor, independent. Isa nga ng vice mayor ta dyan. Vice Mayor Flor Jaisel Ruiz. Nailing ko so picture ni Vice Mayor Ruiz. Magayon pala ng Vice Mayor Kandaraga, no? Daraga yan, VP. 28 years old. Daraga siya. 28 years old. 28 anyos? Opo. Talaga? Opo. Daraga pala nina, no? Okay. Okay. Bakit? Aba ko magdagdag tamata. Honorable si Vice Mayor. Baka. Independente siya. Vice Mayor, independent. Ayun. Kumusta ang uron kanduwa kasi Mayor? Ang I sabi... mean, kumusta ang sa endang gari governance relationship? Yan pigo point ko. ining Kasi duwa... siyempre, independente eh. Baka pwede siyang maging magtrabaho ngaya kung ano na, di ba? Independente siya. Ayun, BP, na duwa, maski siblagyan ka na kaaging kampanya, pero kan pareho na silang elected, wala ni na problema tabi BP Henry, dahil in terms of leadership and governance, maray ang uron-uron. Yan. Si Mayor Vic, ano ini? Si Mayor Perete, may kapartido ini kan, may grupo man ini. Si Mayor Vic, bako sultero yan? Kaya nga ni, pag nagsasabi akong maray ang uron-uron, di ka pa siguro ko ng gad na in terms of governance. Si Mayor Vic, soltero, tama? Aha. Ibig sabihin, masurti pala ng mga taga-Banwang Daraga. Sultero Daraga. Ang sendang mga binutuhan na pinakahalangkaw mo na ikaduwa sa pinakahalangkaw, deki ang konsentrasyon para sa enda. Dahing kaulangan. Tadayng pamilya na ngaya pig-iisip ki kung ano, ang porasa na sa puturo kandaragang pig-iisip, tadayng pamilya. Kaya okay lang na mabanggihan. Okay lang ngayang maagyahan, da mabanggihan, deki mahanap na agom. Okay lang mabanggihan sa opisina ngayon. Ayos pala no. Si Mayor Vic, soltero. Si Vice Mayor Ruiz, Daraga. Okay. So, mga konsyal tabi. So, mga konsyal tabi, BP Henry, sa 8 ilihidong konsyal, 5 digdi ang kontrapartido kay Mayor Vic na nakaaging eleksyon. 2 ang kapartido, 0 ang independente. Sisa yan ang kapartido ni Mayor Vic? Ang kanakaaging eleksyon, so talaga nagkarampanyan, ang kapartido niya digdi, si konsyal Jun Nunez, si konsyal Chopilo Dilumen. Alat ko na may nag-upos digdi tungkol kay Mayor Vic. Baka mapasala kita. Oo. Pero sabi ni Mayor Vic, single siya. Baka may nag-upos digdi, may nagte-text. Basta di bali, personalin lang buhay yan. Personal. Okay, sige. Okay. Sige. Pero BP, 5 ang kontrapartido ka nakaaging eleksyon, 2
duwa ang kapartido, saro ang independiente. Okay. Saro-sarong ko, BPN, taka nakagibang eleksyon, Baldo and Peret ang magkatunggali. Okay. Si sadya ng kay Mayor Vic na nanggana. Ang kay Mayor Vic, si John Nunez, John Nunez. si Konsehal Atty. Dilomen. Attorney Dilumen. Ang sa Balyo, Dua lang? Dua lang. Sa Balyo. Ang sa Balyo, sa Baldo side kan eleksyon, si Konsehal Bob Magalona, Oo. Konsehal Julius Duran, Oo. Konsehal Warren Sorsogon, Oo. Konsehal Carlos Bailon, Oo. Konsehal Joey Marceliana, Buda so duwang ex-officio King de Asis, Buda Sofia Baldo. Ayon. Ang independenteng guminana, si Atty. Ian Makasinag. Ayon. Si Attorney Ian. Subod sabiyon, majority dyan sa Sanggunang Bayan, ang composition, bako kapartido ni Mayor Vic. Roger to that. Iyon. Independent si Councilor Ian Makasinag, and si Vice Mayor. Na-witness ko na pipika na kaaging sesyon, pag nagbuburutuhan, ang pabor, so duwang magka-apel, plus si Atty. Ian. Si Atty. Ian, si John Nunez, plus si Dilumen. Tapos pa nagburutuhan man, biriyo man so nasa Balyo. Pero kan nagkaigwan in inaugural speech, saro-saro nagtaram sa tubangan kan Sanggunian. Tapos man sindabi pinagpahayag ni na pagsuporta sa mga magayon na magiging programa proyekto kan presenting administrasyon. Pero kung in terms of political composition, iyo yan BP tabi ang Majority sistema. palan kay sa ibong abako kay Mayor Vic. Ang sa Baldo side kan eleksyon, Bob Magalona, Julius Duran. Dahil nga ni, yan ang komposisyon mo yan, majority pa lang, bako man kapartido niya. Ay. Roger Diba? Bibi. Bako Saan sa iya kapartido. lang, dua na kapartido. Dua. Oh, apera kay kagawad iya na independiente. Roger. Pati si Vice Mayor. Roger. Ayan na Bibi. Okay. Na komposisyon kan Sangguni ang Bayan kan Daraga Albay. Ayun. Joshua, Kaya- Bibi. Thank you, Joshua, sa istorya. Hali po dyan sa luwan. Yan ang gusto tang ikuan. Sabi ko nga ni, ang ganyan, di kita makahusga. Kung maski arog ka ng komposisyon sa sangguni ang panlalawigan, sangguni ang panbayan kandaraga, sangguni ang bayan kandaraga, sangguni ang panlunsod, too early to judge, mga tugang dem. Kung ano ang mangyayari dyan, de patabi sinda, de panadadangog, kung ano ang pinagsasabi dyan sa sangguni ang sa sendang mga lokal na gobyerno na kinaaaniban. Yan. Okay? Reaction tayo sa cellphone. Okay, sige. The best politician are like a mediator. Balance in decision making because politics is good. It first the attitude that make and unmake you. Yan. Very good point man ini. Good morning, Henry. I-live broadcast tabi nindo ang session sa mga sanggunian para maaraman kan mga tao kung sisian matitibay na politiko. Iyong mananggad ano? Sige, discuss ko daw ini sa management me. Nalibaw ang sanggunian panlalawigan, i-live broadcast ta. Sa Facebook, i-live ta sa Facebook. Adi, pwede Jerome, magkita mag-sit up sanggunian panlalawigan, ano? Siguro, karapatan kan mga taong maaraman na nangyari dyan, ano? Yan. Sige, mapa-approve po ako, mga tugang. I-discuss ko tabi sa management, yan na suggestion nindo. Yan. Tabi, tangani na maaraman ta ang nangyari dyan. Totoo daw po na ang ay de po ako about kaso-kaso tabi. De po akong kaaram dyan sa pighapot tungkol sa mga kaso ta pagpuli. Hello? Hello? Po. Ano? Yeah. Nagwara-wara ano, kung nag-drive kaya ako. Nagwara-wara ang signal. Ando da ko, may difference sa radyo mo. Sa lugar gayon. Sa lugar. Yo. Kaya ako, nag-drive ako. Okay. Oo. Nakalusot. Kasi bago, nakapo na kaya hindi na ako nakabukod. Ako, ngunyan, nakabukod naman.
Okay. Maray sa set din sa tangod kini natin. Iyo gayon. Itong pigsabi kay itong sarong caller mo na na i-live on air. So, Maski sa Facebook, sana may link ka sa Facebook, Migo. Maski sa Facebook kayo, pwede na, di ba? Bako man, di ko alam kung talagang, pero mas magaling kayo i-live on air. Pati sa radyo, radyo lang. Trend ako nagdadangog duman eh. And, so yung sa mga tao na at least gusto nila mahiling, so binoto nila kung ano man ang Yung mananggad, Buda, sa mga tagahara yung mga lugar, madadangog din na kung anong pigigibo. Very good ito. Ang bako lang good, kung mabait kang airtime. Mabayad? Oo. Adi, kaya nga nidi-discuss kumigo, tabak ka pwedeng libre. Kung ilibre, okay yan. Pero ako ko man maglibre. Gamit pa sa oras nito eh. Iyo baga, buda sa commercial kaya, tatamaan. Di man, ang ano man sa proposal is, i-live ka mo for madlang people to know. Yeah. Magoyo. Yeah. Kamarayan man baga. Siyempre, babadgetan man ito. Okay. Pwede. Basta ang ano ko sa gobyerno kaya baga pag sisingilon mo problema. Pero kung libre okay sa ina. Iyo mananggan. Okay. Sige, bye-bye. Diyan ako sa imo Believe Henry M. Day ka mo na naghusga, taatabong pa man talaga. Kaya saludo ako sa imo basta ka nakaprograma. Objective ka masyado. Ay, salamat po. Ang linyang my loyalty to my party ends where my loyalty to my people begins ay sikat na sinabi ni Pangulong Manuel L. Quezon. Ginamit niya ito upang ipakita sa mas mahalaga sa kanya ang kapakanan ng bayan kaysa interes ng kanyang partido politikal. Isa itong pahayag ng prinsipyo at makabayang pamumuno. Si Kagawad Makoy po ini, Kang Pawa. Salamat po, Kagawad Makoy. Mabuhay ka. Hello? Po. Makonsulta ka pa sa management. Ako, management ka man. Ikaw para taram. Dahil man na. Latason ta kang salbatana ka dyan. Dahil mapaprove kita kay Ma'am Brenda sa presidente me. Bacon Karins dapat susamo yung executive vice president. Si Bossing Glenn. Ano mo share mo dyan? Ha? Pero ang share mo? Latason ta kang salbatana ka na. Sa kuya na pala din yung istasyon. Mga perang taon pa pala, ikanan pagkikiri kayo ng BCGB. Alat-alatan mo. Inasay mo. Sus ko, pangyari sa mga baka. Adi, ano na kung mangyari yan? Ano? Mga to, Karen standby, 8:31 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay?
Download na! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hulyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako-lab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Salamat abi sa mga kadakol na mga reactions ngunya na pagkaaga.
mga tugang digdi po sa satuya na programa. Good morning, Henry M. Tama po yan. Dahil pa sinda mahusgahan, taminapon pa sa nasinda. Yan. Okay. Good morning, Tabi, Mr. M. Kung arog sa nabagakaan gab... Ay, mapon ka na naman na. Ben, nagpagpara umawa. Ben, nagpagpara umawa, busing. Oh, madam. Anyway, thank you. Chop-chop mo ah. Karen, alam, may report. Come in, Karen. Thank you, VP Henry. Halikot sa na po ini. Dahil hali ako sa DILG Region 5. Dahil follow up ko sa kan DCGB News. Itong taputan kasubago. Kung posible pang Legazpi City Councilor Lau Veterana sana, mag-asumir as PCL of Philippine Councilors League President. Yung siya man nga gagunyan, Vice President kan PCL. Halagad pag duman ko tabi VP Henry, dahil si Regional Director Attorney Arnaldo Escobar na sulamenteng makakapagtaunin bilog na impormasyon dan dahil lang may tigatin bilang tabi ni VP Henry event duman sa Sorsogon. Pero VP Henry, kaswapon po, nabuklit po initially ang Order of Business kan inaugural session kan Panlalawigan, susubduman, appointed po na namasaksid umatukaw sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay bilang ex-officio PCL President, si Legazpi City Councilor Lau Beltran, as inbasado duman sa i-anunsyo pa sana sa inaugural session, nakabasi ang paramientas na pagsaksid kaini sa Constitution and Bylaws kan Philippine Councilors League. Halagad na konfirma taman dito yan sa staff ni Councilor Beltran na talagang may eleksyon na mangyayari sa ngunya na July duman sa mga PCL members as in ang makakalaban kaini kumpirmado sa rong persona hali sa 3rd District. And actually, Tito Henry, yaw naman ako dito sa Penro, tigahalat ko man si Engineer Eduardo Matias, bagong officer in charge kan Penro, may kinaaraman iyan Tito Henry, duman sa kung may guidelines na ang gobyerno provincial kan Albay, kanso bagong ipinaiskog ni Governor Rosal na 8 a.m. to 5 p.m. na sana dapat na operasyon kan gabus sa mga quarry trucks dito sa probinsya ng Albay. Yan pa, VP. Day pa dyan. Wala pa. Day pa po, VP. Day pa. Day pa po. Aputon mo, kunigwa ki guidelines ang linuwas dyan. Opo. Or kung kaipuhan ki, anong requirement para maipasunod ito na 8 a.m. to 5 p.m. lang. Roger and VP. Yo, tangani na klarado man sa mga tawo, buda, klarado man tabi sa gabos. I-record mo kung ano ang sabi niya, importante yan. Opo, VP. Okay. Ayan, mabalik kita sa mga latest development digdi, Karan Ala, DCTV News. Sandali lang, may kuha na daa. Standby Angel, nayaw si Jimmy. May simbag na daa si Councilor Pasya. Sabi ni Jimmy, dali ka Angel Magiro may simbag na daa, makaskason si Jimmy. Bilib ako sa laking ini. May simbag na daa si Councilor Pasya. Ay, busy ang line ni Jimmy. Nag-text si Jimmy. Jim. May simbag na si Kagawad pa siya. May pipli ako so receiver ko garing sarado. Okay. Day ko na apudan. Okay. Okay na. Go. Jim. Come in, Jim. Gano'n sarado sa monitor ni Jimmy. May simbag na daa. Si Councilor Pasya. Ma-assume si Councilor... Gamin, Jim. Na may simbag na si Councilor Pasya daa. Jim, anong sabi ni Councilor? Go ahead. Hello, BB. Roll out na. So, inot na interview ko kay Attorney Councilor Crispy Luis Pasya na madalagan siyang PCL President na BBB. Vice President na lang siya ni Councilor Lau Beltran. Okay. Ano naging rason tabi, attorney, na nagbaba ka bilang Vice President? Siya po kasi natin, Vice President. kasalukuyang Vice President. Siya yung magiging interim president pagkaupo po ni PM Kongkong sa provincial as regular board member. I see. Yes po. Nagandang po ako? Yun po, siya yung magiging interim vice president. Ngayon, tapos, nag-iusapan kami na idire-diretso na daw niya.
So, nag-giveaway ka na po sa iya. Yes po. Nung ano man sa PCL man po namin, nakasama din naman po namin. Okay, opo. Tapos, tinanong ko rin siya nung values and mga gagawin niyang mga plataforma ba para sa PCL. Okay naman ako doon. Okay. Klaro, Jim? Dahil ng Luminuwas na ibang pangaran, ang maglalaban sa PCL, Lau Beltran versus Pati Gonzales also, City Councilor. Ayun. Okay. Di, aputan daw si Kagawad, si Councilor Pati. Nakaroon mo si Councilor Pati personal? Dahil pa. Dahil kang kontak. Sa Manila? Ayun. So, confirm Jimmy na sila umalaban na PCL. Tama. Tambay niya si Councilor pa siya. Confirm na. Confirm. Talaguro na si... Pwede report? Oo. Pero sabi ni Kagawad Cristel Pasya, pag-abot duman sa lineup, si City Councilor Lau Beltran na mapaluan. Aha. Okay. Good. O, yan na. Nabilog na sa PBP. Ayos. So, most probably, ano-nuan ang laban kay ni pag-abot kan election sa PCL. Okay. Ito yung dagdag na informasyon. Jimmy na salita din. So confirm na. Then ako apudan ko si Kagawad Lau Beltran ko di confirm na po na siya base sa konfirmasyon tabi ni Kagawad Pasyakan Pulangi Albay. Gusto kong singan ito Pati Gonzales. Gari may number ako kay Mayor Gonzales. Kaya to kan Mayor pa siya naapudan ko siya eh. Gonzales ay garo dain napano daw. Gonzales. Garo dain lugod akong number kay kumpirmaron ta kun mawan unuan nawara lugod sa number ko kay Councilor Pati. Wala na, oni si Councilor Belchan, may number na akong nakuha. Pero anyway, confirm naman, susunod sa confirmation ni Councilor Pasya, na siya mag-giveaway kay Councilor Beltran. Pero sa pag-assumer dyan ni Councilor Beltran sa Sangguniang Panlalawigan, di po nangahulugan na bakante ang posisyon dyan sa Sangguniang Panlunsod. Tayan so naging experience, hindi kung may bagoy. Pero ang aram ko dahil man babakante, mag-attender manggaray siya sa sesyon tabi kan Sangguniang Panlunsod. Diba? Arog iyang kaya ni ang sitwasyon kan. So PCL lang tabi ang iba ang sistema sa pagtukaw niya bilang PCL representative ex officio member sa Sangguniang Bayan, Panlunsod kumpara po sa Sangguniang Panlunsod o Sangguniang Bayan nin lokal na gobyerno. Okay? Yan. Okay na tayo? O sandali ta. Gusto kong makauron para mabalansita Pati Gonzales. Kaya need to be balanced every time na may program presentation kita. Ugaring, sorry. Jimmy, bakit may number ka ni Mayor Pati? Pakipurmon daw tabi sa Mayor Pati. Councilor Gonzales. Ito. Standby mo na ha. Standby mo na tabi Angel ha. Standby. Deka Angel magiro dyan. Deka Angel magiro 0917 583 Yan. Okay, yan. Baka lamang simbagong kita ni kung simbagong kita, ha? Confirm tanag-oro na palan si Kagawad Haw, Councilor Haw, buda si Attorney Pasya. Na mag-giving niya ako sa iya. Ako ang vice mayor. Aputon ta si Councilor Pati. Good morning, ma'am. Si Henry Maceda po, ma'am, sa DCGB. Councilor? Hello, ma'am. Councilor? Councilor Pati, Kagawad. Hello, ma'am. Hello. Chap, okay. Oh, ma'am, okay na po ini. Sandali. Napuputol ang signal ko. Nagsimbag si Kagawad Pati. Sandali lang, Dali lang, Sandali lang, Alright. Sige. Tawagan natin. Baka lamang kauron tango niya na aga. Kung kaya napuputol ang signal da choppy sulog ko kay Councilor Pati. Baka lamang simbagong giraray kita. Baka lamang simbagong giraray ay dain na pigdiklay na suapod ta. Dai bali. Dain na binaba niya na sandali. Text ko gulod. Henry Maceda po. Dapat may ngaran. Maceda po.
Yan. Ka Henry Maceda po. O, sandali lang. I-report. Ilog na muna si Angel. Ta magpara-standby ni. Kuya, tabi na. What's going on? Pag-iriba. Hali po dyan sa luwan. Angel. Good morning, Angel. Anong latest? Buhian mo. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Nagkukunistar na ako VP kay Consel Lau Beltran. Iyon na. Anyway, confirm naman tabi Kwan, Angel. Ano sabi? Basta-bastang nakakakuron duman bagat sa perang simana ng wala si session. Tapos sa Lunes pa sana. Iyo. So sa indang inaugural session. May number na ako sa iya, pero anyway, din naman kay po na apulan ta siya to confirm ta. O yan na, nakauron na ni Jimmy C. Kagawad Pasya, nag-confirm naman na siya ang Vice Mayor ni Kagawad Beltran. Sa Iba Liga, pang PCL parata, Electron. VP Henry. Okay. Hinagyata ang Department of Trade and Industry Albay Provincial Director Noel Bunaw ang mga bagong ilihir na pamayukan na lokal na gobyerno sa probinsya kan Albay pati na sa mga LGUs na darahon ang mga kadiwa kan Pangulo direkta na sa mga barangay. Sinabi ni PD Bunaw na ang pagdarakan kadiwa ng Pangulo sa importanteng lakdang para matawanin chance ang mga residentes na makabakal ng mga produktong lokal halis sa mga paraoma asin micro, small and medium enterprises sa probinsya. Sinabi ni Bunaw na ang KNP ang bakos na matutok para sa pagpapakusog asin pagsiguro sa pagkakaigwanin food security kundi mga kapagtauman ininin mga trabaho sa mga albayano. Pilino man VP Henry ni PD Bunaw na ang pagdaraka itong kadiwa ng Pangulo sa mga barangay ang daiman makakaapektar sa normal na transaksyon sa mga merkado sa publiko sa palibot. Dahilan ta itong mga nagatitindaman ta po rin sa market, pigi-imbitaran nila na magpartisi para sa kadiwa. And siyempre, ang mga kadiwa ng Pangulo i-schedule man niya, bako man niya oral daw, kaya nga di man niya mga kadistrap duman sa regular na market operation. Siniguro man ni PD Bunaw na sa lado kan TTI padagusan sa inang suporta sa pagsustinir kan sabing mga aktibidad sa palibot, partikular lagi sa probinsya kan Albay. Nangugunta VP Henry ang kapsang kasayag ni PD Bunaw. Parklang barangays po. Kasi mas kailangan nila yung ganitong mga mga activity o kaya mga ganitong mga serbisyo para po sila may access sa mga murang bilihin. Ito naman po ang parang objective nito. So yan VP Henry, ang tingog ni Provincial Director Noel Bunaw kan TTI Albay. So yan VP Henry, ang mga lugong kapang informasyonal sa luwas sa Inzal Mustaza, DCTV News. Alright, sige. O pigapudan ko gararay si Councilor Patty Gonzales. Galigo, kaya lang kinat birich na po ang sa iyang cellphone number. Chapi da kasi bago pagsimbag sa kuya baga. Anyway, mga tugang, pig-text ko siya kung pwede ako makaapod sa iya. Kung may signal na, whatever. Basta ang purpose na po, madangog ta ang ambos lado, ang both sides. Tabi, mga tugang, may kinaraman sa sendang mga plano sa Banwaan. Kaya lang kinat birich na cellphone number niya. And makonfirmar ta ko talaga kung sa iyang intensyon, lawos may kinaraman sa pagiging PCL President. Happy birthday po kay amigong Gani. Si Gani na Arevalo. Isa Gani Arevalo. Ang sa tuya tabi na, ang sa tuya tabi na amigo na manager dyan sa bangko. Birthday ko niyan pala ni Gani. Birthday. Ang sa tuya tabing manager kan PS Bank. Yan, amigo. Para na agad tabi sa imo. Happy birthday tabi. Gani Arevalo. Isa Gani Arevalo. Yan. At sa kakay punong barangay attorney Amorex Ranieses. Birthday man pala ngunyan. Punong barangay Amorex Ranieses. Birthday man ngunyan tabi. Happy birthday. Kapitan po dyan sa barangay Otso, mga tugang Kang Ligaspi. Yan po. Yan ha. Kapitan Amorex. Duda ko tontod padara ito sa Harongki maski lamang Biko. Hello. Ay, si Sai?
Si Sena Rodenas. Ay, si Judge. Sorry. Sorry. Bago na ka may birthday si Attorney Amorek. Sorry po, bako pala. Masabi si Attorney, kayang sarawayon ka. Sarawayon ka ngaya. Ay, bako man pala ngunyan birthday ni Attorney Amorex. Pangyari, sala pala so text ako. Yay! Sorry po, Attorney. Ang samuyang kapitan dyan sa Barangay Utso. Sorry, Tabi. Ginibo kong birthday mo ngunya na daw. Bako man pala birthday ngunya ni Attorney Amorex Ranyeses. An punong barangay kan Barangay Utso. Bako palan. An may birthday palan si Judge Rodenas. Judge Jason Rodenas. Yeah. Si Judge Jason pala ang may birthday ngunyan. Tabi ngunyan na daw. Ha? Aliko na ngayon kamidbid ini, si Judge Jason, aliko nang midbid ini, si Judge Jason, Rodenas Tabi na na-assign dyan sa MT City Daraga Albay, sa Daraga, Yakuan Huwes dyan. Happy birthday, Tabi, Judge Jason Rodenas. Alright, sige. Bako po si Attorney Amorex. Di ba man ito? Napasala sa magbasa ko kan text sa kuya eh. Ako po may kasalan. Ulitin ko habako ko niya birthday po ni Kapitan Amorex Ranyeses. Bako niya birthday. Ang samuyang kapitan sa Barangay Utso. May birthday ko niyan. Iyo po si Judge Jason Rodenas. Alright. Happy birthday, Judge. There's a reason for the sunshine sky. And there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside. Anhapot, kaiba si Henry